back again mga buddy at welcome na naman sa aming YouTube channel. For this video ay nandito ako sa SAMAL mga buddy. So ito ay resort, pinuntahan namin resort mga buddy, Punta Elai. So this is the Punta Elai mga buddy. So yung tingnan mga buddy kung gaano gaganda. Let's go. Tara, pasok tayo sa Punta Elai. Let's go! Dito naglalakad ako patungo sa dulo ng pantalan nila. Dito makikita nyo kung gaano kaganda itong Punta Elai. Let's go! Punta Elai mga buddy. So sobrang sulit, sobrang ganda ng place. Sulit talaga, sobrang ganda at ganda lang siya, maganda. So kita nyo lang sa video, maganda at gwapo ako. What? That's pretty good. Yun, maganda yung bundok mga buddy. Wow! Tabunan. Okay, tut. Dagat. Lino yung dagat mo, dito. Ayan, mga buddy. Sobrang lino. Pwede sa kabila. Ano din, tingnan na ako. Safe na safe tiguan dito mga buddy. Safe na safe. So yun mga buddy, ganun kaganda yung Punta Elai mga buddy. Sobrang ganda ng view,
sobrang ayos puntahan, nakaka-relax mga buddy. So ganda dun mga bro, walang entrance dun mga buddy ha, walang entrance dun mga buddy, babayaran mo lang yung cottage doon or room mga buddy. So doon ka bibili ng pagkain, so yun medyo mahal nga lang pero sobrang sulit yung mga buddy. So kita nyo yung bus mga buddy, kung hindi nyo alam kung paano puntahan yung mga buddy, you can contact their page mga buddy. So hanapin ko lang buddy, so ilalagay ko na lang dito sa description or sa dito na screen mga buddy. So i-PM nyo yung mga buddy kasi may sakyanan sila, may bus sila mga buddy, para siguro sunduin kayo mga buddy para makapunta doon mga buddy. So yun mga buddy, so meron akong i-share sa inyo mga buddy, so let's go. So ang i-share ko sa inyo mga buddy ay ito. So nag 1.6 subscriber na tayo mga buddy. So ang nakaraan ay 1.5, so konti na lang yun para mag 1.6. So ngayon sumobra 1.610 na tayo. So thank you sa lahat ng support. And then ang i-share ko sa inyo mga buddy ay eligible kami sa super thanks ng YouTube. Ito, super thanks. Yan, show support with super thanks. So pag pinindot mo yan ay makita mo tong any amount, 50, 125. So kung if you want to donate us, so to support us, so you can buy and send any amount and message to us. So yun, so and then sa kabila naman sa page namin mga buddy ay eligible na rin kami sa stars ni FB, give stars yung nakalagay yan. So eligible kami sa stars ni FB. So kung pipindutin mo yan mga buddy, katulad ng live streaming, para na lang ganito mga buddy. So nagbibig, kung gusto mo magbigay ng stars or 200 stars, 100 stars, 50 stars. So kung if you give stars, nandito yung mga amount sa every video namin mga buddy. May ganito mga buddy, nasa baba lang siya mga buddy, nasa baba, yan baba, yan. So medyo lag, so nakalagay dyan any amount dito mga buddy. So yun, so yan 25 stars equivalent to 17 pesos. So kung gusto mo mag-support sa amin mga buddy ay don't forget na maglagay ng message mga buddy. So nandito yung mga stars, palakihan ng stars. So if you want to support, yun, thank you. So kung hindi naman okay lang, so yun lang mga buddy. Yun mga buddy, if you want to give a stars or super thanks in YouTube or FB, thank you sa lahat. Pero yun lang mga buddy ang i-share ko sa inyo mga buddy. So I hope you enjoy the vlog mga buddy, and don't forget na mag-subscribe, mag-like, and mag-share sa aming YouTube channel, and mag-share din sa aming page mga buddy. So like our page mga buddy and follow mga buddy. So everything you do it with love. Bye.